Hello, good afternoon. September 8, traslasyon ngayon dito sa Naga City. Ayan, papunta kami ngayon doon ni bunso ng anak ko para manood ng traslasyon. Tsaka kung ano pa makikita sa sentro ng Naga City. Patong ko sa mukha. Ayan, hindi na pwedeng makarating dito ang mga tricycle. Kaya start doon sa may likod namin, doon na kami bumaba. Tapos yan, ito papunta na to ng cathedral. Ito ang traslasyon. Ibig sabihin ng traslasyon, yung pag-transfer ni ina from Francia hanggang dito sa Metropolitan Cathedral. Sabi ko, then ako Papahiling mo lang. Ganito dito pag yearly, pag Peña Francia fiesta. Ang fiesta dito sa September 17. Laog kita ginunoy. Ayan ang anak ko, nakalagay siya, nagpalagay siya na ano yan, tambod. Kami din nagbabantay. Taon-taon nagtatao kami ng tubig. Taon-taon nag-assist kami bilang authorities, bilang public safety officers, bilang military. Ang oras pala ngayon is 2 p.m. Ay 2:30. Oh, 2:30 na. Pwede pang sabihan yan. Taon-taon nakikitakan kami naman. Taon-taon naghahanda naman kami. Every year, binubuksan ko ang samuyang harum for devotees and pilgrims. Si mga yao sa ibang lugar, every year, nag-o-organisa man kami ng selebrasyon ng fiesta. Miski mahit kami sa Naga, miski yao naman hindi sa ibang lugar. Dahil ninari ginawan ang mahal na ina asin ang Divino Rostro. Kaya ang pagtiripon taon yan, pagrumdum, kaya taon-taon nagigibo ta. Namundok kita kang mag-agi ang pandemic, taday kita makapagprosesyon ng siring kaini, dahi kita makaranikina, alaga diyaon ka manggiraray ang mahal na ina. Aning magsakripisyo. Kayo nakaaging Agosto, nagduman kami kay ba ang mga jóvenes sa Portugal for the World Youth Day. Dito dadalhin si mamaya. Galing sa Francia Church, papunta dito. Nininaata namin mahihintay kasi magiging too crowded ito mamaya. Ayun po sa Ayan, nakita ko rin ang aking mga friends. Paano na daw itong utang ko? BFF. Si Aki po, paano na daw? Kadak, pulita, mapabless kita hindi. Kapondo na. Pabless na kita. Mayaw kaya.
Talagay si mukha. Pwede man dyan kita, pakulgante kita. Andito ako ngayon. Andito kami ngayon sa Colgante. Doon ang cathedral. Tapos ito ngayon papunta kami ngayon sa Colgante. Diyan dadaan kasi yung si Ina, si Mama Mary na manggagaling sa Francia Church, sa Francia Church. Sige akong taram araw gani. Uyang pala no. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Iyo. Ah. Naghahanap kami ng mapipwestuhan namin para mapanood namin si Ina. Kaya ayan, tingnan mo ang tao. Saan kami ngayon pipwesto dito? Grabe ah. Saan ka mapwesto? Grabe ang tao. Saan kami ngayon pipwesto? Ano, duman kita sa Saibong? Ha? Diyan kita sa Saibong Magi. Kita. Saan? Kada ako lumaga oh. Oh. I mean, sabi ko kayo ng space. Oh, kaya digli na kita. Ayan, wala nang mapapwestuhan. Lahat na may nakaabang na tao. Kaya, ayan. Saan kaya kami magpapwesto nito? Magpaalis na ata doon sa simbahan ng Francia si Ina. Dadaan dito, papunta ng katedral. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Sinners, now and at the hour of our death.
4 o'clock na. Nag-start ng lumabas si Divino Rostro sa Peña Francia Church. Siguro malapit na, nasa Imperial, basta malapit na dito si Divino Rostro, tas malilate si Ina. Ayan na ang tao, ayan ang mga naghihintay na tao dito. Mukhang malapit na. Ang oras ngayon is 7:37. Pauwi na kami. Puro kami lakad, walang masakyan. Kasi too crowded pa, magrabe pa ang tao. Ayan. Tingnan mo ang tao, sobra-sobra. O paano ka ngayon makakauwi? Paano ka sasakay ng tricycle? Walang tricycle ganito. Walang tricycle na papayag na sasakyan mo papuntang Karangahan. Uwi pa kami ng Karangahan. Kaya ang gagawin namin, maglalakad kami hanggang doon, lampas ng simbahan. Sure, mayroon ng sasakyan doon. Yan, ganito ang tao dito sa Naga City. Pag-araw ng fiesta. Pag buwan ng fiesta, ganito kadami ang tao. Oo, hindi ko maintindihan. Yung may cross, yun ang simbahan. Doon nilipat si Mama Mary, si Nuestra Señora de Peña Francia.
Metropolitan Cathedral. Nandyan na ngayon si Mama Mary, si Nuestra Señora de Peña Francia. Dahil na. Dahil, gusto mo? O, paanong tao? Kuwan na, give chance to visitors. Kasi andito lang naman tayo sa Naga. Anytime pwede nating mapuntaan si Nuestra Señora de Peña Francia. Ang ganda-ganda kayo. Ganito kadami ang tao, mag-8 o'clock na. So, bye-bye na. Mag-good night na kami. Kasi sa parte doon nata may tricycle.